Paano nga ba magbayad sa SSS gamit ang Maya or Paymaya account natin online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung SSS online account ko kung saan nakapag-login ako gamit yung user ID and password ko. Mula dito, pwede na tayo magbayad. Online lang. Pwedeng gamitin ang phone or computer or tablet para dito. I-make sure lang na nasa tamang website kayo ng SSS. At ang website nila ay sss.gov.ph. Ito yung makikita ninyo. Click nyo lang yung login to SSS at ilagay na dito ang user ID at password. Once makapag-login na kayo, after ng OTP, dapat makapag-login na kayo at makita nyo na yung contributions ninyo maging yung option ng pay contribution. Bago makapagbayad, kailangan natin ng PRN. So, click ko tong generate PRN. Dito sa bandang gilid, may na-generate na ako dati pa. So, uulitin natin siya. Piliin dito ang membership type. Voluntary at OFW yung sa akin. Para sa mga self-employed, kung wala kayong nakikitang option dito ng self-employed, voluntary na lang yung piliin. And then, piliin dito yung buwan na babayaran. So, bayaran ko dito yung last quarter kasi abot pa ako sa deadline. And then, premium, ang pinakamababa pa for 2024 ay 560 pesos. Pero kapag January na yung pipiliin ninyo, or 2025 onwards, katulad nito, ang minimum niyan ay nasa 750 pesos. Yan ay for voluntary members. Kapag OFW, ang pinakamababa naman ay nasa 1,200. Kapag pinili nyo yung 750 for OFW, magkakaroon kayo ng error na katulad nito. So, dapat ang piliin nyo ay 1,200. Again, yan ang minimum for OFW starting 2025. So, balik ako sa voluntary and then, mag-generate lang ako. Pwedeng isang quarter yung piliin, pwedeng 1 month naman. At mamili na lang din kayo ng premium dito, depende kung gusto nyo mas mapataas yung MSC nyo. Yung MSC kasi ang makaka-apekto kung gaano ba kalaki yung pwede nyo ma-loan o makuhang claim mula sa SSS. At ito na yung napili ko, total amount for this period ay nasa 8,400. So, click ko tong Generate PRN. Makikita nyo na yung payment reference number dito. Meron din tong due date. So, bayaran na natin to. Pwedeng bayaran mismo dito sa SSS portal. Pero ang napansin ko ay mas malaki yung fees. Click natin yung next. Agree lang tayo dito sa mga required. Click ko yung proceed ulit. Mula dito, pwedeng bayaran gamit ang e-wallet. Ito yung pagpipilian. Kapag Maya, ito yung convenience fee niya or yung transaction fee, 176 pesos. So, ayaw ko niyan. Balik na lang tayo. Ang gagamitin natin ay yung mismong app na. Ito na yung Maya online account ko. Meron na rin akong balanse na kayang i-cover yung pambayad doon sa SSS contributions. Punta tayo sa bills. And then, pwede akong pumunta sa government. Pero, ang gagawin ko, diretso na lang sa pag-search. SSS contributions. Ito yung payment reference number. Dapat kumpletuhin to. Kung ano yung nakita mong payment reference number doon sa na-generate mo sa portal, yun yung ilalagay nyo dito. Magkano yung amount? Account type, piliin natin dito, PRN, payer type, mamili dito ng category ninyo, and then yung email address ay optional, pero lagyan ko na rin. So, okay na. Member or employer name, kanino nakapangalan yung SSS account. Kapag okay na to lahat, click lang tong continue. Kapag nagkamali kayo sa PRN, possible magkaroon ng error message na katulad nito. So, i-double check lahat. So, na-edit ko na and na-tap ko na rin yung continue. I-double check kung tama lahat ng info. Meron ditong convenience fee na 8 pesos. So, proceed tayo. Click ko na tong pay. Malalaman din natin kung mabilis pa magre-reflect yung payment na ginawa natin sa SSS. Dapat magpakita siya dito sa SSS account natin as paid. Continue lang tayo. Pay now. Payment successful. Meron ditong resibo. Dito naman sa SSS online account ko, wala na akong PRN na nakikita dito. Punta na tayo sa contributions. So, nagpakita na agad yung binayaran ko dito. Ang binayaran ko kasi dito is yung October to December or yung last quarter ng 2024. So, nahabol ko pa yung deadline. Nabayaran ko siya ngayong 2025. So, nakita natin walang issue sa pagbayad gamit ang Maya. Merong convenience fee na 8 pesos. Okay lang din at least sa bahay lang ako nagbabayad. Hindi ko na kailangan lumabas. At ang pinakamahalaga dyan, nagpakita agad yung payment na ginawa natin sa SSS portal. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!